Welcome back to my channel, guys. So, today, meron akong bagong itatry na makeup or, makeup nga siya. Okay, so, bago ako magsimula, kung bago kayo sa channel ko, consider subscribing by clicking the subscribe button and i-click nyo rin yung bell button na katabi niya para every time na mag-upload ako ng bagong videos, meron kayong notification. Okay, so, ang i-review ko for today is this Pond's Magic Powder. BB, basta may nakalagay dito BB. Siguro Pond's BB Magic Powder siya. Ayan siya. And, bago natin siya i-review, gawin muna natin yung ating makeup. Okay? So, para makita niyo kung ano yung mga nilalagay ko sa face ko, para hindi kayo yung, kasi mayroong mga ibang tao na walang tiwala sa akin, na pag sinabi kong ganito, in-apply ko, hindi sila naniniwala. Okay, so, naglagay na ako ng toner ko, guys. And yung toner na nilagay ko is this one from Miniso. This is Rose Essence Toner. And, yung moisturizer naman na nilagay ko is this one from Celetec. And meron na siyang SPF 15. Moisturizer na merong SPF 15. Okay, so next thing na ginagawa ko is after that, so ito yung aking normal routine na pag ako'y nagmi-makeup, pag feel kong lumabas. Pag lalabas ako na merong araw, yun yung routine ko. And hindi na ako naglalagay ng primer or yung parang pore filling na primer. Hindi na ako naglalagay nun. Diretso na ako sa foundation. Okay, so ang foundation na gagamitin ko is from Maybelline New York. So, this is Dream Satin Skin. Meron na rin siyang SPF 24, tas PA++. And yung shade ko is 01. 01 shade ko. So, i-shake lang natin siya. Ito kasi, hindi siya ganun kaganda yung oil control niya sa akin. So, gagamitin ko na lang yung aking finger tip para i-apply. And I'm not aiming for a full coverage na foundation. So, ang gagamitin ko is my beauty sponge na bagong laba. Normally, dito lang ako naglalagay sa may ilalim lang ng aking baba. Okay, kung bago kayo sa channel ko, I have dry skin. Kaya ganito yung routine ko. Hindi na ako naglalagay ng mga mattifying primer. So, next na gagamitin ko naman is from Maybelline pa din. This is my favorite. Favorite of all. Okay, so this is Maybelline Fit Me Concealer. Yung shade ko is Lightsaber. And whatever is left on the sponge na nalagay ko dito sa aking chin area. To highlight lang. And dito sa aking cupid's bow. Gagawin natin is, isiset ko rin tong powder na to sa aking buong mukha. And then, ibibake ko rin siya. Okay, so this is Pond's Magic Powder BB. So, may nakalagay na BB dito, guys. And according to the seller, tinanong ko kung saan siya galing. Kasi dito sa atin, wala namang ganito. And bago siya sa aking paningin, bigla nilang dumaan sa newsfeed ko na mayroon pala ng bebenta nito sa Lucena City. So, this cost for 165 pesos. And tinanong ko yung seller actually kung saan to galing. And sabi niya sa akin, galing to Thailand. So, yun. Yun may mga sulat siya dito na hindi ko maintindihan kung ano. So, ganito yung packaging niya. Nakalagay dun sa, kagaya lang ng ibang powder na nakikita niyo sa Pond's. Actually, hindi ako fan ng Pond's kasi yung facial wash niya, nagbe-break out ako doon. And, good luck na lang sa akin pag ginamit ko to. So, nakalagay dito sa packaging niya na meron siyang sticker dito sa may sifter niya. Para sure ka na hindi siya nagamit ng iba. Pero I doubt kasi yung iba, pwede naman talaga itong buksan eh. Kasi ganun yung ginagawa ko before. Na pag nakukulangan ako doon sa patak ng sifter, ang ginagawa ko is binubuksan ko na lang to ng ganito. Pero, wag na. Baka magkalat lang tayo. Okay.
So, nandito ang aking bisita. Come here. Sit beside me. Para hindi siya mangulit. So, lalagay ko na lang yung mga something about this, mga description niya, kasi wala akong maintindihan dito sa packaging niya. Magsisearch ako, guys. And wala nakalagay dito kung kailan siya mag-i-expired actually. Pero meron siyang manufacturing date nakalagay sa bottom part. Okay, so magsimula na tayo. So, sabi ko nga, I have dry skin. Tingnan natin kung mapoprolong niya yung aking makeup. Oily yung aking T-zone nga pala. Pero hindi naman ganun ka-oily. Yung normal na pag-oil up lang. Yung amoy niya, yung parang yung amoy nung powder nung aking kaklase when I was in high school. Parang yung Louis and Pearl ba yun? Tapos parang amoy ni EOS Pellet ba? Yung gamot na pambata na panglagnat. Parang ganun yung amoy niya. May gamot. Hindi ko mawari kung ano ba yun. Wala kang pang amoy. May sipon ka. So, lalagay lang ako dito sa aking kamay, guys. So, yung kanyang kulay is may pagka-pink undertone. And then, pag binilend mo siya, yun nga, may pagka-pink siya, na may pagka, hindi ko alam kung anong kulay ito, kung beige ba ang tawag dito, or pero may pagka-pink undertone siya. And good luck na lang sa aking face dahil I have yellow undertone. So, let's see kung ano mangyayari. Pag binilend mo siya, para siyang powder foundation. Parang ganun. Pero hindi ako sure kung may coverage siya. Pero parang may coverage naman siya. Wala siyang shimmer. Pero may nakikita akong parang isang butil. Butil ba tawag? Parang isang glitter. May nakita akong glitter dito na buo. Hindi ko lang alam kung kasama siya sa product or may nahawakan ba akong something. So, anyway, tayo mag-set na ng powder. So, ilalagay ko na lang siya sa... And, paunahin ko muna palang i-bake yung aking under eyes. So, bago ko siya i-bake, ang ginagawa ko guys is binablend ko muna yung di ba may sumisiksik dun sa lines ng inyong under eyes. Biniblend ko muna siya para hindi siya mag-crease later on. May gamot talaga siya. May gamot. And ang ganda niya, hindi siya namumuo-muo. Unlike dun sa ibang loose powder na na-try ko pag binibake ko, namumuo-muo siya dito sa pag ina-apply ko. Sobrang fine niya. Bibake ko rin yung aking forehead kasi dito tayo madalas mag-oil up. Parang hindi naman pagbibig yung ginagawa ko. Parang hindi siya pumapatong. Parang ang lambot ng sponge ko ngayon. May sakit ka ba ngayon? And after that, mag-a-apply naman ako all over my face. Set lang natin ng very light. So, ganyan-ganyan lang ang pag-a-apply ng powder. Parang sinisiksik mo lang sa pores mo. So, I'm done putting this powder on my face and so, babalik na ako guys mamaya. Tatapusin ko lang yung buong makeup ko. Okay, so, katatapos ko lang gawin ang aking makeup. Guys, kanina hindi ko nabigay yung oras sa inyo. Ang oras kanina nung nag-bake ako is 11:16 and kanina tapos ako mag-makeup is 11:48. So, ngayon, ang oras na ngayon is 11:53. So, ayan, 11:54 na ng umaga. And gusto ko yung finish niya guys. Hindi siya yung sobrang matte. Hindi siya ganun ka-drying sa face. And sobrang pino lang ng kanyang texture. And gustong-gusto ko siya sa under eyes ko. Kasi nga, hindi niya na-emphasize yung dryness ng aking under eyes. So, first impression, gustong-gusto ko siya. And sana ma-prolong niya yung aking foundation ngayon. So, babalik na ako mamaya guys to give you an update. Hello guys! So, it is now 3:03 ng hapon. Ayan. And yung aking face, Charlotte, Bunchitay, pakuha nga na salamin ko. Ayan. Nakuha niya. Naka na. Thank you so much. Maaasahan na siya. Sige na. Lobat yan, lobat. Okay, so yung face ko, alam nyo guys, ang ganda nitong pang set ng ng foundation. Sobrang flawless ng tingnan. Tapos parang nakakamimay siya ng pores. Yun ang napansin ko sa kanya.
Parang ang smooth-smooth ng aking face, oh. Tingnan nyo. And, ayun, medyo nakikita ko na nga lang yung laugh line ko. Dito. Pero, hindi naman ganun kapangit. Okay lang. And, ang ganda niya sa, sa under eyes. Anyway, iba siya. Sobrang fine nung kanyang powder. And, okay siya pang set ng foundation. And, pag kayo, magbe-bake kayo, feeling ko ang ganda, ang galing-galing. Nakakontrol niya yung oil. And, tingnan niya sa chin area ko. Sobrang smooth niya tingnan, guys. Kung makikita niyo lang na personal. Magpo 4 hours nang nakalipas simula nung ako naglagay ng makeup. So, by this time, dapat nag-oil up na ako. So, kukuha ko ng blotting paper and tingnan ko kung madami ba siyang oil na makukuha. So, yung blotting paper na gagamitin ko is from Pretty Secret. Ayan siya. And, yung variant nito is Cool Mint. Tuwan-tuwa ako sa blotting paper na to. Okay, so, ito lang yung nakuha niyang oil. Ayan, guys. Sobrang konti lang. Parang hindi ko nga siya pansin na nag-oil up na pala ako. Pero, sobrang ganda ng finish niya, guys. Totoo lang. Parang, napa-smooth niyo yung inyong skin. Kung may malalaki kayong pores, nakakatago siya ng pores. So, babalik na ako mamaya, guys, to give you my final update. 5:40 na. 5:40 ng hapon. And this is my last update na, guys. So, ano na nangyari sa aking pagmumukha? So, wala akong nakikitang masyadong nagbago. Yung laugh line ko, medyo nakita na siya. Medyo na-emphasize niya. Konti lang. Pero, yung iba kasi yung powder na ginagamit ko for setting my makeup, sobrang dry niya dito talaga sa aking laugh line. Talagang obvious na obvious. Hindi sa pagbibiro, talagang hindi mo mahalatang meron kang oil. And ang ganda niya, although hindi lang siya ganun kapantay sa aking leeg kasi hindi ko lang sure kung yung foundation ko or yung powder. Kasi yung powder medyo may pagka-pinkish, may pagka-pink undertone siya. Okay, so ito lang yung nakuha niyang oil. And may nakuha pa rin oil, guys. Normal lang naman talagang mag-oil up ang mukha. Okay, so, kanina nga pala, guys, nung pinakita ko sa inyo yung texture ng powder, kung ano yung itsura niya, nireview ko kasi yung clip dyan sa aking camera, and hindi siya masyadong kita gawa ng ilaw. So, mag-flash ako sa screen ng kung ano itsura niya, kasi yung kulay niya. Ayun ni Baki. Okay, so, yung kulay niya is brown, pero nasa pink undertone siya. Ingay yung anak ko. Pag binilend mo siya, para siyang, yung translucent powder. Wala siyang coverage, pero sobrang smooth niya pag in-apply mo sa mukha mo. Pag-usapan natin kung ano yung mga nagustuhan ko sa kanya and hindi ko nagustuhan sa kanya. Okay, so sa price niyang 165, affordable na para sa akin, pero parang mas cheaper pa dito yung, mas less pa dito yung presyo niya, alam ko eh. So, since hindi naman talaga official store yung nagbebenta nito, kaya medyo may kamahalan siya. And yun nga, wala siyang ibang dito. Wala siyang English translation ng mga sinabi. So, mahirap siyang maintindihan kung ano meron ba sa powder na to. But then again, ako po ay nag-research kung ano ang nasa description nito kasi nga hindi ko siya mabasa dahil galing siyang Thailand. So, nag-research ako, naghanap ako dito sa Google Chrome kung anong excuse me, kung anong translation mo. So, nakalagay daw doon sa powder, sa packaging niya. Fine BB Loose Powder helps covering blemish, scars, melasma, and freckles. Okay. So, nakalagay din doon na gives very light coverage compared to foundation cream or pressed powder foundation. Absorbs extra sebum on the skin. Meron din siyang double UV protection that protects skin from UVA and UVB rays. So, meron siyang sunscreen. Yun. And in order to achieve higher effectiveness,
Use it together with the Pond's White Glow Beauty Pinkish White Glow Lightening Facial Foam. So, wala ako nun. Okay, meron siyang direction dito. Apply this powder on the palm of your hand and lightly pat all over your face. Okay. So, yun ang kanyang description. Nakaka-absorb siya ng sebum. And then, meron nga siyang smooth finish daw and meron siyang sunscreen. So, pwede siya pag lalabas ka. And normally naman talaga, pag nalabas ako, ay tuwing umaga lang. Hindi ako nalabas ng gabi dahil meron na po akong anak. And then, yun nga. So, ang nagustuhan ko sa kanya is, okay yung packaging niya. Pulbong-pulbo ang dating, diba? Kaso wala ditong nakalagay na expiration date. Manufacturing date lang. Try ko tanggalin yung sticker dito sa likod. Baka naman natatakpan lang siya. Wala siyang nakalagay na expiration date kung kailan siya mag-i-expired. Yung kanyang finish pag in-apply mo sa face mo, pwede siyang pang bake dito sa aking under eyes. Sobrang hindi siya nag-crease, guys. Kasi pag nagamit ako ng powder, nagbibig ako sa ilalim ng mata ko, after ilang oras, makikita ko na mayroon ng mga lines. Kahit bine-blend ko pa yung mga naiwan doon sa lines, after ilang oras, talagang may lines pa din dyan. Hindi na siya nawawala sa akin. Pero dito sa powder na to, sobrang ganda niya. Wala akong nakitang pangit sa aking under eyes. Although medyo nabura na siya, kita ko na nangingitim na yung aking under eyes. Pero okay lang. Hindi naman siya ganun kapangit. Sanay na talaga ako ng ganito yung under eyes ko na maitim. Pero yung talagang naguguhit, yun ang hindi ko nagugustuhan sa pag-makeup ko eh. Yung finish niya sobrang smooth. Parang meron siyang effect na nakakapag minimize ng pores. Alam mo yung effect ng filter sa picture. Yun, mga ganung effect. Pero sobrang ganda talaga, guys. And then, meron siyang konting glitters. Sobrang fine ng glitters niya. Pero kanina, nung nilagay ko sa akin kamay, meron ako nakita medyo malaking butil. Parang bigas lang may butil pa. Yun, meron siyang medyo malaki. Hindi naman kalakihan. Basta, iba siya dun sa ibang glitters dun sa powder. Meron siyang malaki. Pero, pag tinignan ko sa mukha ko, wala naman. Pero meron diyang blue. Pagdating naman sa oil control, nag-oil up pa rin ako. And, konti lang yung pag-oil up ko. And, ang maganda dito, kahit nag-oil up ka, hindi mo mahalata. And, hindi siya mabigat sa mukha na parang lapot ka na. Wala siyang feeling na ganun. Sobrang gaan lang niya sa face. And, basta sobrang ganda niya. Hindi mo mararamdaman na nag-oil up ka. Pero, sa pag-control ng oil, hindi niya nakakontrol. Para sa akin, hindi niya nakakontrol kasi ganun din yung pag-oil up ko sa ibang powder eh. Sa ibang setting powder na ginamit ko using this foundation ha. Ganun din, same din. Pero yung effect niya pag nag-oil up, hindi mo mahahalata. So, ang hindi ko nagustuhan sa kanya ay yung kanyang amoy. Hindi ko gusto yung amoy niya. Amoy gamot. Hanggang ngayon, hindi ako makamove on. Ganito yung amoy yung high school ako eh. Yung mga kaklase ko na puro may pulbo. Ganito yung parang Louis and Pearl. Pero meron din silang pants. And ganito rin yung amoy. Amoy ni U.S. Pellet. Parang ganun. Ganun yung nare-recall ko sa kanyang amoy. This one is, maire-recommend ko sa lahat ng mayroong dry skin dyan. Sobrang affordable and sobrang ganda niya pang set ng makeup. Okay, so yun lang guys, and sana na-enjoy nyo to and sana nakatulong tong video na to sa inyo. Kung meron na kayong questions, just comment it down below, and kung hindi ka pa subscriber, mag-subscribe ka na. Yun lang, maraming salamat sa panonood and see you again on my next video. Bye!